Ay, Bisaya ni Bay. Salamat. Salamat. Sige na, kain ka na. Huwag magpagutom. Salamat sa pagtam sa kagad. Ano share natin. Hello, Cheers TV yan. Host, ang tamsak kay host, Mami Lin. Ayun, salamat naman. Salamat po, Mami Lin. Naka-LS ba siya ngayon? Ayun, naka-LS ba siya? Sharing to the community so that bahala na. Ang papasok mo. Ayan. Then, tamsak po, baby loves yan. Mega love shout out po host Kuya Malo Trams Bonits Vlog. Yan, hihintay ko yung kanta niya kagabi. Hindi ako nakantay. Wala na pumasok na Team Sipot. Nahuli ako. Hindi ko tuloy napanood. Ayan, magandang hapon. Insan, Tagalog sa movies yan. Sa magaba ka ng bahay mo para madikitan ko nila at madagdagan ko na rin. Yan. Dikit ko sa iyo mga alagad ko. Yan. Marami kong alagad. Yan, dikit ko sa iyo. Yan. Yan. Share muna ako sa mga communities para maraming manood. Yan, manood. Masok lang. Ayan. How are you, my friend? Good? Thank you very much. Ayan. Ayan. Salamat sa 6 million na thumbs up, tsaka sa 3 million nanonood. Yan. Ay, 4 na pala. Yan. Yung magaba po kayo ng bahay, yung makipagdikitan na, umpisa na. Salamat po. Hello po, baby loves. Kumusta po ang araw? Kumusta ang araw po natin? Nawa ay mabuti at na nasa mabuti tayong kalagayan. Mag-ingat po tayo lagi. Ayan.
Wala kang kakulitan ngayon, host, ha? Wala nga, wala pa sila. Yan. Kasi sabihin, gaba po kayo ng ng bahay. Para makapagdikitan. Yan. Nakadilaw ako pero hindi ako dilawan. Yan. Actually, favorite color ko kasi ang dilaw. Wala pa si Idol in check. Mamaya papasok yun. Ako kung mamasada na o what. Naliligo na yan. Ganun. Mag-upload ako later. Mag-charge tayo. Mag-charge ng cellphone. Para sa support. Yan. Para support natin ang sarili natin. Yan. Nagaba ng bahay si Baby Loves. Yan. Minsan, tawag dito. Minsan movies. Yan, Tagalog movies. Unahan mo si Kwan. Unahan mong dikitan si Baby Loves para balikan ka niya. Gaba ka na rin ng bahay mo. Yan. Bring down your house. Yan. Yung diskarte niyan yan. Support mo yung mga cellphones mo. Plus yan. Then magaba ka ng bahay mo. Minsan magaba mo yung bahay mo. Yan. Bring down your ass. Yan. Okay tayo. Yan. Ito pang support. Yan. Tapos, buksan natin yung Mozilla Firefox. Oh, may tumatawag. Be updated para please. Okay. Okay. Hindi pa siya tumatawag. Nasaan siya ng message? Send the message. Okay. Yun. Support natin lahat. Yan. Yan. Yun. Yun. May isang amo ko. Ayan. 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 Ayun, dami ng parang tao. Ito yung mga hepo na nakadilaw dyan. Ayan.
Wala kang kulta ngayon. Nagawa ng bahay po si Baby Loves yan. Huwag kang mag-ingay, sabi ni Bakay. Kaninang bahay man daw ako pupunta. Magmamanos. Bakas, balikan ko kaya. Kahit paligid naman. Yan. Nandam sa ko, sabi ni Eric yan. TV. Tapatan ko na Marlo. Sabi niya. Tagalagong best ni baby na ala. Tuloy ex ko baby tawag sa akin. Ay. Talaga lang ha. Insan ha. Sinong ex mo insan? Sinong ex mo? Sa Brunei? Sa Brunei ba insan? Yan. Naka-speaker ka ha. Naka-speaker ba ako? Headset ka lang? Baka mabuko ka ni Hipag. Ayan, nagawa pa ka ng bahay mo. Eric's TV, nagawa ka ng bahay mo, bro. Para naman madamayan ka nila. Ayan. Minsan, nagdagan ko yung dikit mo. Ayan. Marami akong alagad. Ayan. Ang gawin mo din minsan, magdagdag ka ng alagad mo. Ayan. Yan ang diskarte sa 1YT. Ayan. At may alagad ka. Ayan. Parang maingay. Meron akong dinamute. Sabi na eh. Hindi ako nakapag-mute eh. Ayan. Kasi nagdagan ko na yung bahay mo yan. Gawin kong 46. Yan. Kung nagdagan pa kita soon. Yan. Hindi ko muna ibubuhos lahat. Para alam mo na, kapag graduate ka na, meron ba may dadagdag yan. Nagkapagawa si asawa ng papa-update ng resume niya. Salit lang. I-update ko na yung resume niya. Ayan. Ayan. Magagawa kayo ng bahay niyo mo. So, minsan dinagdagan ko na yung dinagdagan na kita. Ayan. Yung iba the rest sa kana. Ayan. Parang mas maganda magtali ako ng buhok. Tapos mag-sombrero, no? Ayan. O di para kung si DJ Monyo. DJ Monyo. DJ Monyo is in the house. Ayan.
pa yung iba? Hindi pa napasok? Hindi pa yata nasisin yung message ko. Ayan. Nakabidyo na lang lahat. Wala pa nagawa ng bahay. Hindi lahat ng mga kapasalamat sa kanya sa nawain ko. Ngayon, sabi ng asawa, mag-update ako ng kanyang CV. Yan, sa taas, kasi dyan, yan. Yan ang baka lang muna dyan. St. John Biocare, India disease. Asawa ng kwan kasi ng CB. Saan? May resume. Dialysis nurse. Ayan. Caloocan City, Philippines. Magbabaka ba niya? Hindi na sa akin yung sombrero na yan. Saan? Oo ba yun, San? No problem. Ikaw pa ba? Kunin mo nga lang. Ang problema yun, San, kung magkita tayo sa'yo. Sa'yo. Ayan. June 15, 2020. Percent. June. October 7, 2019. October 7, 2019. October 7, 19.
person. Kapit na ako ng civil missions. Yan. Mahirap na. Palo. Alam mo naman. Receives an patient. And patient. Yan. Ano pa ba? Candidate for hemodialysis. Candidate. For hemosis. Yan. Number 2. Number 2. Okay. Paano? Pwede na sa akin. Wala pa naman wala sa ito, kopihin mo yung mula number 2 doon sa dialysis almanac ko hanggang doon sa carry out. Ever machine to the doctor. Ano yung carry out dito? Okay. Yan. 34 years old. Yan. Aga-aga, wala pang tao Hindi pa pasok Thank you very much. Yan. CB 1509 20. Oh, na 15
na daw. Tapos, pinapa-update ng amo ko yung... Oh, baba po ka ng bahay, baba papasok. Oh, yan. Wonder Nature. Ayan. Hello po, yellow. Yan, Barcelona. Yan, magbaba ka ng bahay mo. Barcelona. Yan. Ito po si DJ Monyo. Yan. Kita nyo na ba si DJ Monyo? Yan, guys. Kita ka, Barcelona Maid. Unahan mo si Tagalog, action movies yan. Pinsan ko yan. Bigyan mo siya. Ayan, bigyan ko daw ng dalawa, sabi niya. Ayan. He is my cousin. Ayan, mabait yan. Lalo na sa mga babae, mabait po yan. Pinsan ko na yan. Ayan. Totoo, mabait yan. Mamahalin ka niyan. Pinsan ko pa, magmahal yan. Di ba, insan? Kailangan ko mag-update ng file. Ito na pa sa ng amo ko. Yun po. Trabaho lang ako saglit, guys. Ayan, magmahalan po kayo dyan. Huwag po kayo magkahiyaan. Ayan. Walang hiya. Ayan. Gusto ko na dito. Ayan, mas na sa Canada na po. Magandang binibini. Wow. Sabi ko na nga ba, pagmahal yan, pinsan ko na yan. Ayan. Pagmahal yan. Binata ka ba, insan? Yan, sabi ni Wonder Nature. Dan na din daw. Excuse me. Kaya magtubig. Yan. Excuse me po. Yan. Updated naman. Updated. So far, updated. Safety. Ay, nakalimutan kong ibigay ito. Oh my God. Nakalimutan kong ipadala sa office. It's updated. Office.
Ayan, magandang binibigay mo sa mabang tumawag ng gano'n, ikaw naman. Hindi naman insan. Alam ko naman pagmahal ka insan. Lahat naman ng binibini, ikaw pa ba insan? Bait mo nga. Para sa mga magandang binibini. Ayan. Bait yung pinsan ko na yan. Para sa mga magandang binibini, yung pagmahal. Legit. Walang halong etyos. Yan. Walang kaetyosan, di ba insan? Yan. First upload ko po ito guys, pensya na bagising po ako dito dahil po binaha kami. Guys, don't wonder, ikaw na ba yan? O baka iba na naman binababa mo? Kasi mo yung ba mo, wag yung iba. Ayan. Tinutulungan mo kahapon 200,000, 230,000 yung kanya. So, doesn't make sense na tutulungan mo pa siya. Ayan. Unahin mo yung sa'yo, Baki. Siya kumikita na, ikaw kumikita ka na ba? Bibigyan ka ba sa kanyang pagkikahin? Diba? Tignan ko nga. Ayos lang. Wala namang pangit na nila ng Diyos. Ayan. Pogi pa rin. Pogi ng Baki. And, so, tingnan ko kung pwede kong dagdagan na. Baki ha. Tingnan ko kung dagdagan na kita. Ayan, dagdagan kita. Ayan. Ayan. Ito ko si Tres sa'yo. Ayan, nagbakas pa ako. Ayan, tapusin ko yung kan mo. Inilipag mo na 4 na minuto. Kailangan ko mag-ingat, marami na kumuro. Ayan, magmahalan pa kayo. Ayan. Baka hindi pa kayo padikitan. Mayroon pa ba? Wala pa yung iba eh. Sinend ko na sa iba eh. Subukan ko mag-upload later. Ayan. Mapanood muna ko. Ayun, naka-play siya. Ayan. Nasa baha ka. Probinsya, binabaha. Balikan mo yung si movies. Yan. Baki. Pinsan ko yan. Pinsan ko. Saan ang bahay niyo rito, Baki? Problema ako. Mas buhay ka lang sa akin ng kalahating tabo. Oo nga. Pero sa akin, ayaw ko kasi ng racist. Lahat tayo pantay-pantay para sa akin. So, pogi ka pa rin. Kung sa pala nililigawan mo, Baki? Kung sa nililigawan mo?
Mas pa English pa sa good day po sa lahat. Sabi ni Beng Asuncion, yan, si Beng Asuncion. Magawa ka ng bahay mo. Sis, Beng. Yan. Magdikitan po kayo, magmahalan po kayo. Oh, sayang naman. Di ba? Sayang naman. Okay. Sa labas lang po ako ng bahay ko. Sa amin kasi walang bahay yung kapitbahay lang namin. Yung binasukan ng bahay, baka naisipan ko mag-kahit person. Oo, di ba? At least, di ba? Yung mga content, simple content is okay. Than nothing. Buti nga may content ka. Ang galing sa sa kwarto. Agad eh. Yung on the way. Walang po yung pero naka-snap lagi yung panlig ko. Sige lang. O, yan. Tapos ko na yung video mo. Nadikit na rin kita. Yan. Wonder Nature. Yan. Nagbakas pa ako sa'yo. Minsan, wag big fan. Magagalit si Lolo. Magagalit si Lolo Whitey. Baka sabihin niya, nagagalit ka. Yan. Yan. Wag big fan. Wag big fan. Ayaw ni Lolo. Kaya niya nagsisigawan. Yan. Ano ba yung lolo na yan? Malakas po ba? Yun. Kasi ayaw niya ng mga big fan. Totoo, promise. Ayaw niya ng big fan. Ang iisipin niya kasi nagsigawan. Yan, verso na isa ka rin. Promise. Promise, ayaw ni Lolo YouTube. Yan.
Sundan na ako ng tapos ako sa'yo, Pretty Girl yun. Mukhang magkaka-repair pa yata yung pinsan ko sa kasi Wonder Nature kay Beng Nason siya, no? Sige lang, ha? Beng Asuncion, tignan ko kung pwede kitang dagdagan. Kung may dadagdag pa ako, dagdagan kita. Yan. Yan, pang 120 yan. Tignan ko. Pretty girl daw, pretty girl. Sabi ng... Sabi ni Baki. Ayan, dagdagan kita. Pang 125 ako. Didikit ko si Ninja Trico. Yan, Ninja 3 yan. Magbakas ako. Yan, nadagdagan na kita. Ayan. Ayan siya, nadagdagan na kita. Fine, good. Syukran. Nag-appeal ako pero ayan. Sabi Bengal siya lang naman po, keep uploading po yan. Salamat host yan. Mabers na lang yan. Thanks ang dagan yung banana ko. Sa susunod dagdagan ko ulit kayo. Ang delete ko nga si Tres. Yan. Araw-araw, diba? Uy, Chef Abril Sentang sa ating host. Yan. Sa ayos lang naman po. Ito. Nakita nyo naman si DJ Monyo. Yan. May sasayaw ako. Joke lang, joke lang. It's a joke. May type ka na lang host. Mag-type ka na lang host. Sige. Sige ba? Thanks po pagdadag mo sa banana ako kay Marlon Vlog. The best ko talaga. Ikaw speaker ay bakit? Ayan. Si Uy, super tagal pa. Ayan. Naku si, wag sana magalit yan.
Takla host, miss pa kami. Nakabili lang ako. Salamat, Idol. Salamat. Baba ka bahay mo. Ayan. Yan. Tamsak host, rise sa room. Ayan, BGBG. Ayan, naka-BGBG lang. Nakulot ako ng sales steady ko sa daw ako napuntang bahay di malihan. Ayan. Yan, sabi na ko ba ng base shot lang yan. Hindi kita niyo po siya, magbakas na mo kayo. Sir. Ayan, tinawag ako ng amo guys. Aha. What is this? This for make mother for new tire, huh? For? For Jannah. You didn't send me details. Jannah, Kia. Kia din ah? Yes. Okay, okay. Okay, okay. Damage too much, okay? Okay, okay. Okay, مشكلة.
shot vlog, sabi ni dal na daw po. Ayan. Ngayon, may bago akong gagawin. Logistics yan. Dyna daw, Dyna truck. Ayan. Nagaba ng bahay po si Tagalog Action Movies. Yan, pinsang ko po siya. Padikit lang po. Yan, iwan ng bakas. Balikan ko po kayo, sabi niya. Yan. Yung Tire 4 428 yan, isa lang. Yan. Yan. Bana please. Yan. Sabi ni person ng ano yan. Banana daw please. Oh. Print. Tambay here yan. Ganda po ng content nyo. Pili ko ng order ng parang dami ko doon. Di ba na sabi ko ba ni host o ba na
Thanks pare ko, sabi po ni Juan. Wala naman polo di. Hala. Hindi. May plema, hindi ako inuubo. May plema. May plema ako. Babago mo ba mga may birthday? Ayan. 11 birthday celebrants. Yes, ito months. Ayan. Ayan.
Ano, wala na lahat. Naka-PG na lahat. Saan na sila? Saan na mga banana? Kaya nga, wala na banana. Ilabas nyo, banana nyo. Ah, ayan. Pwede mo. Mabayang gabi labas banana. No?
madali. Yan, magkakasalan naman ako. Yes. Go sa bakdan ko, sabi po ni Kuis Jets yan. Kuis, magaba ka ng bahay mo. Dikitan mo na rin yung mga andyan. Baka hindi ko nadikitan. Ako yung piniplema. Ewan ko ba? I hate like this. I'm almost going home na. Oo, ayan na. Sa kung nabigay ko na sa'yo. Hindi ka nang mabali. Cavite. DE Cavite, this one. and this two VIT. number Yeah, Cavite. and this two Philippine number. This phone number. This is mobile number. This is one number. Phone number. Landline and this is I think this is not in the Philippines. outside. Outside.
dito Pinas umuulan. Dito sa Saudi umaaraw. Saan ka ba ulit? Barcelona? Alam ko nasa Metro Manila ka lang eh. Yan. Ayan, nagaba na ba si Quiz Des de Vera? Huwag po natin quiz. Ayan. Hi po. Madam. Ayan. What's up, Quiz Wonder Nature? Tapos na ako sa lahat. Balik na lang sa bahay ko. Ayan. Tag mo sila. Barcelona. Ayan. Ayan. Nakahiraw ka nga ng idol. Ayan, kaya nababasis bahay mo. Yan. Guys, oh. Yan. Yan po yung tungkod ko. Yan. Wonder, sabi. Ayan po yung tungkod ko. Sabi ni Kay Manis Vlog. Yan. Yan, maggawa po ka ng mga bahay. Magdikitan po kayo. Yan. You are fit to lapag yung bahay and you are fit to make it dikit to each other. Yan. Magmaharam po kayo. Yan. Yun po. Yun. Yeko is Vera ma'am. Ayos lang binahali ko sa amin ngayon pero sa amin hindi na. Ayos yan. Iyalo. Tagalog action. Yan. What's up kapatid na Barcelona? Yan. Barcelona is shot. Yan. Done ako sa inyo. Tagalog action on the way. Yan. Magmahal. Magdikitan po tayo. Yan. Mahal niyo ba si Barcelona? Yan. Huwag nyo nang aminin yan. Pasaway si host. Yan. Tusok Lodi yan. Salamat po. Pasaway si host. Mabait si host. Will not take from him more than
Yan, bumabahay mo sis yan. Tusok Lodi, yan. Yung gaba ng bahay shot, yan. Magmahal po kayo, sayang din yan. Okay. Actually, wala nga ka bang maiksi na video ang haba ng video mo bro? Ayan. Ano lang na. Ang 1 minute. Ayan. Huwag mahaba. Tapos dikit. Ayan. Yan. Host on the way. Ayan. C-shot vlog. Dalawa niyo po C-shot. Nagabarang bahay. C-shot vlog. Yan. Vlog tusok na. Ayan. Dahil na po nakonda mo bro. Tagalog Ocean Movies. I mean, yung 1 minute, di ba? Ang dali nga. Oreo, brother. Alatul Karban, Sayara. Tayo, express. Yeah. Ang ilapag mo guys, mga hindi pa nakatigid doon, skip harang yan guys. Ang sana ko daw bro, Tagalog action movie yan. Ano po, store sa content mo but I feel so sad because po ako yan. Ayan. Binaba pala ni Shet yung kanyang madamdaming pagsasabulan ng kanyang sarili. Yan. Si Shet vlog ay ang aking baby girl. Ay. Si baby girl yan. Tingnan na yung mga Tagalog Ocean po sa Anaconda yan. Malaki ba yung Anaconda mo? Tagalog? Idol, sabi K. Mylin's Vlog yan. Si K. Mylin's Vlog is a monetized channel. Si Jacob De Vera is Jets De Vera sa kanyang channel is a monetized channel. Yan.
pagka yung mga nilalagag po nila, wag po natin i-skip. Yan. Pag po na ba si pasaway, si host, yan. Dikitan nyo po siya. Yan. Pasaway siya. So, magpagdikitan ka dyan. Yan. Down. Saglit lang guys. San Isidro. ISI. What is it? You know that I hope Lisa will learn this updating then. Oh, because he will not learn. Because he's not. So what's the thing? Mas video at we can learn. We will give it up. Me? Oh, yes. I'm coming in now, okay? Ayan. Ayan, pasaway host na done na po. Sabi 3 day yan na sa'yo. Mga Tagalog. Yan, salamat ko. Pinsang ko yan, pinsang ko. Martes Bara, watching po. Gandang araw po at lahat po ito. Yan, Martes Bara, sorry. May nakita. Yan. Ang lapag. Oh. Yan. Yan, Mary B. Yan. May jacket ka na? Sorry. Mary BSG, may jacket ka na? Yan. Jacket yung ano mo, yung damit mo yan. May balik ka naman po kita mamaya sa pang banana tanks yan. Huwag niyo pong skip ang kanyang harang. Monetize channel po si Jess De Vera, saka si Kim Irisburg, isang monetize channel yan. Sorry, hindi ko napansin si Mary BSG. Naka pa ba?
Type 1, kung nandiyan ka. Guys, sa mga hindi pa nakatikit sa akin, sabi po ni Joyce, yan, Blue Jets de Vera, nagbawa po siya ng bahay. Ayan. Ayan na, dikit. Oh, graduating ka na pala. Kasi 18 na lang si Kwan, si Mary BSG yan. Dagdagan kita ng 82 ka na. Dagdagan kita ng ano ba? Si yan, salamat po. Mami Junisha. Idol, in-check. Yan. Si tulungan po natin si Kwan. Nagaba ng bahay pa si Beng Asuncion. Yan. Tulungan po natin si Mary BSG. 18 na lang siya. Yan. Dagdagan ko pa. Help natin siya. Yan guys. Ayan. Pang 985 na. Pang 986. Ayan. Ayan, pang 986. Nasapon ko kasi yung iba eh. Gamit ko. So, 86 na siya. Ayan. Guys, patulong guys. Pag-graduate. Mag-graduate po si Mary B.S. Yan. Ilan na lang? 15 na lang. 14 na lang. 14 na lang. Dapat pa ng bahay mo. Ayan. Labag ka ng bahay mo, idol. Yan. Para mapag-graduate ka nila. Yan. Hindi ka dyan pa yung mga ninjas nyo kay Mary BSG. Para graduate na siya. First time ko mapag-graduate dito sa aking LS. Yan. First time mapag-graduate. At this man na makapag-graduate ako dito sa aking LS. Salamat idol, in-check ha. Salamat. Salamat. Patulong guys. Ibuhos na natin yung mga ninja. Yan, saglit. Ako, baba ko sa tres, kay tres. Yan. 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 Yan, pag-graduate po. Salamat po. Idol, i-check. Yan. Yan, nagbaba din ng bahay si Beng Asuncion. Yan. Yan na ba si Beng Asuncion? Ilang ka na? Yan, bata ka pa. Grade 1. Yan. Sige lang. Push mo lang yan. Kapag dikitan ka lang dyan. Beng Asuncion. Yan. Yung mga may extra dyan na saging yan. 14 na lang. Kay Mary BSG yan. Konting ayuda na lang.
gagraduate na siya sa kanyang 1K bananas yan. Pasobrahan natin. Dali i-share ko sa GC. Yan. Yan. Yan, Diashin, yan, tamsak hose, yan. Ayan, may jacket ka na? Sige, idol, in-check, yan. Ibaba ko si Kwan. Ibaba ko si bago lang po, yan. May jacket ka na. Diashin, maglapag ka ng bahay mo para magkapagdikitan, yan. Yan, 988 na. 12 na lang, 12 na lang. 12 na lang kay may tumatawag. Sino to? Hello? Yes, sir. Yes, boss. Yes, sir. Abid? No. Not yet. He's not yet here. Okay. No. Okay, no. You put the sticky note there? Okay. Okay, boss. Ayan. Ito na. Sino pag-grad? Si Mary B. SG. Ayan. Si Mary B. SG ang pag-graduate. Yan. Ilan na lang siya? 989 na. So, 11 na lang, idol. 11 na lang. Baba ka ulit ng bahay mo. Mary B. SG. Yan. Para pag-graduating ka nila. Yan. Saan Lodi yan? Ito. Yan. Tama ba? Tama ba na yan? Ang graduating for 1K. Yan. First time ako pag-graduate sa aking bahay. Yan. Nagdagan ko pa dito. Dali Yan, nagdagan kita pa ng isa. Dari BSG. Bukas ko na rin dito. Yan, 993 ka na. 994. Yan. 994 na. Malas bara. Sige. Nakita sa main ko to Mervis mo yan. Dikitan lang po kayo. Gusto kong dikitan. And sinta pag-graduate natin si Mary BSG. Yan. Tulsok ay mission mo yan. Salamat. And for it na. Ang updated is and then tatlo na lang. Sobrang natin kahit 10. Ayan. Salamat Idol Incheck. Salamat. Isa kang alamat na walang pamagat. Ayan. Yan. Sumugod na ang Team Sipat. Ayan. Salamat sa pagpunta mo rito, Mary BSG. Ayan. You came to the right place. Anong correct place? Right place pala. Yan. Mag-graduate ka ngayon. Ha? Palagpasan natin.
Yan, salamat po. 9-8 na, yan. Baka sabihin lang namin ito, kaya yeah pala yun, sorry yan. Dan ulit, may bless you bahay mo. Maraming salamat po. Sobrang saya ako. God bless you po. No worries, no worries. Ay, congrats ba? Graduate na ba? Ayun, no? Congratulations. Congrats. Congratulations. Congrats, yan. Sobra na natin ng konti. Yan. Yan, pwede na magparita ng dikit. Yan. Sobra natin ng konti. At alam naman natin ang kalakaran ni Lolo. Yan. Magnanakaw yan ng dikit. So, sobra natin para hindi naman nakakaw. Yan. We know it well. Yan. Yan. 1K na. Nandagan natin. Gamitin main mo. Antayin mo muna surat nila. Oo. Bukas, yan, huwag ka muna makipagdikitan. Pasobran lang yun. Then, huwag ka muna gumamit ng main. Yan, sa paglapag. Yan. Gumamit ka ng, yan, sa hit, nagaba ng bahay. Si Wonder, nature, nagaba ng bahay. Guys, maraming salamat po. Yan ko kayo. Huwag mag-aala, guys. Yan. Yan. Doon kay Mami Junisha, ito ibababa ko ang papasulan ko sa kanya, ha. Yan. Yan ako ng mababang video. Yan. Yan. Yung binaba ko, Mary B. SG. Huwag mong gamitin na yung, yung main mo. Pag gumamit ka ng, ng ninja mo. Yan. Huwag mong gamitin yan kasi maamoy ni Lolo. Yan. Pagbalik mo, huwag mo na bumalik ngayon. Balik ngayon. Huwag mong gabalik ka, ninja. Yan. Balik ka ng ninja mo. Ayan, magdikitan na po kayo. Pagdikit, guys. Yan, yung binababa ko. Ayan. Padikit po. Tama ba? Parang mali ako. Doon ko sa kabila. Magbaba. Ayan. I love you more. Ayan, tusok. Sabi ni Ishat Vlog. Yan. Padikit po yung binababa ni Tres. Yan, magbakas po kayo. Ayan. Po 25, congrats. Yan. Congratulations sa'yo, Mary B. Yan. Congrats sa first time ka makapag-graduate sa aking LS. Yan. Yan, pwede na kayo magmahalan ulit. Yan.
Yan. Pwede na kayo magmahalan. Kapag lang po kayo ng bahay, yan. Magdikitan lang po kayo. Yan. Ano? Yan, sure. Yan. Ano po yan? Magbakas ka lang. Baki. Kilala ko yan, si MJ yan. Dikitan mo ang kanyang bahay. Magbakas ka, mabalikan kanya. Asawa siya ni yung Mami Junisha, asawa siya ni Idol Incheck Beho yan. Balikan po yan. Siya ang balikan nyo. Si MJ yan. Si Ma'am. Teacher po yan, teacher. Yan. Pintasusok ko dahil na ako sa kanya yan. Salamat Idol Isha, salamat sa mga tumulong, salamat po. Yan, salamat po sana para magpag-graduate kay Mary SG yan. Salamat Idol Rosalie, Diwan yan. Ilan na po siya? Yan, maasahan ang team Isha. Ayan. Nagpas ka na. Ayan. Nagpas ka na sa 1K, Mary BSG yan. Gamitin niyang main mo, magkipagdikitan ha. Balikan mo sila ha. Ayan. Balik na ako kay Idol RC. Ayan. Ayan. Si Jane yan, B yan. Tamsa ka dan host yan. Ay sa account ko to yan. Nagamitin ko pagsukli. Oh, pwede. Pwede. Yan. Salamat Lodi. Amin yun siya. Ayan. Palapag po ay yan. Siya si Mami Junisha, yung tumulong sa'yo, 14 daw binigay sa'yo, yan. Siya si Idol Incheck Beho. Ninja lang yung, yan. Yung niya si Incheck Beho, yan. Ang binaban ni Kuya Marlon Ninja 3, yan. Pabalikan, yan. Kay asawa yan na Idol Incheck, yan. Ayan, no. Salamat, Team Sipat, salamat. Yan. Salamat. Yan mo asahan ang Team Sipat. The best. Yan. Yan, balikan mo na lahat sila ng mga andyan. Lahat ng nagaba ng bahay. By BSG. Si Jane B. Yan. Balikan mo lahat ng nagaba. Yan naman tangan dyan, balikan mo na. Yan. Yung nilapag ko. Ano yung nilapag ni Kuya Marlo Ninja 3. Yan. Balikan mo yon si Ma'am MJ. Yan. Yan. Magbakas na kayo. Babalikan nga po kayo niyan. Yan. Andyan po si yung kanyang mister. Yan. Si Idol Incheck Beho. Mabait po yan. Yan. Babaero nga lang. Ay, hindi. Hindi siya nangangagat pala. Hindi siya babaero. Sorry. Sorry. Sorry naman, Idol. Sorry. Nadulas, Idol.
Sorry na. Yan, salamat sa mga ating sipat. Yan, just shine down to you, sabi ni Barcelona. So, ano yan. Magmahalan po kayo lahat. Yan. Salamat, Team Sipat. The best talaga ng Team Sipat. Pag-graduate ng pag-uusapan, sumugot agad. Isang lapag lang. Yan. Mary Jane B yan. Binakitan ko na yan. May jacket na yan. Tapos sa Kagayan host. Sa pang... Yan eh. Account yan. Yan, magmahal mo kayo. Magdikitan po kayo. Yan. Yan. Dami niyan. Dami niyan. Yan. Sino pang pwede kong dagdagan? Nagdagdagan ko si Shin. Dia Shin. Dagdagan kita. Isa. Yan. Dia Shin. Ay, dagdagan kita. Pang, Tinder ka pa lang. Yun na, pang 9. Dagdagan nyo naman po kay Dia Shin. Pag-red ban nyo naman po siya. Guys. Yan. Pag-dikit ka dyan, Dia Shin. Gagraduate. Yan. Dia Shin, dagdagan na kita. Yan. Sino ba bang dagdagan ko? Ascension, dagdagan ko na yan. Ayan. Just Shine. Ayan, dagdagan kita. Pagdikitan ka lang dyan, Just Shine. Diyan ka pa ba? Gaba ka ulit ng bahay mo, idol. Ayan. Just Shine. Ayan. Okay. Laki na rin bahay mo dyan siya. Dagdagan ko idol. Sarap. Braised kimchi, radish and chicken. Wow. Napalunok ako. Nag-diet pa naman ako. Yan. Nagdagan na kita dyan, Shine. Yan. Laki na rin para bahay mo. Yan, idol. Okay po, salamat. Bang sanksyon. Bara pa ba ng bahay sa kulang kita. Martes Bara. Yan. Nagabawa ng bahay mo, Martes Bara. Yan. Wala kang binababang bahay. Nagabawa ka na pa ng bahay mo kanina. Nagdagan kita. Martes Bara. Salamat po. Puntahan ko na sila. Nagabawa ka na mabalikan. Sige. At pagkabaka ko, dagdagan kita. I will give you more. Banana. Kois Jets, napuntahan ko na po ang bahay mo. Kamo na lang, Wonder. Para galit si Dolo. Yan. Gamitin natin ang term na bahay, dikit, yan. Ang patalastas ay harang, yan. Para sa ating pagpalitan. Yan.
grab, meron USB, yan. Salamat. Congratulations, yan. Happy graduation sa iyong bahay. Ano ko yan. Sige, Liashin, yan, magpagdikitan ka lang dyan. Magbaba ka lang ng bahay mo. Liashin, magbaba ka lang ng bahay mo para matagdikitan nila yan. Labas mo muna ako. Magdagdag lakas. Salamat po sa inyong lahat yan. God bless us all. Salamat, Idol. Beng Asuncion, yan. Salamat sa pagtungo sa aking LS, yan. Salamat, God bless. Ingat ka, ingat. Dagan pa natin si Liashin. Idol Jets, Quiz Jets. Yan, ibuhos mo na yung tatlo sa kay Liashin. Yan, bigyan mo na sa kanya yung tatlo. Yan, dagdagan ko na siya. Dagdagan ko pa siya ng isa. Ito. May Martes Bara. Liashin, dagdagan pa kita ng isa. Yan, pang 96 yan. Yan. Marites, nagawakan ng ba? Bakit Idol Check? Hindi ka magkakan? Yung Marites, dagdagan kita. Hindi ka mag-LS Idol Check. Nagagod ka. Yan, Martes Barak. Uy, baby ka pa. Pang 45 ako. Yan. Hindi ako magbabakas yan. Yan. Bakit Idol Check? Hindi ka mag-LS ngayon? Liashin, nagdagan ka pa. Liashin, nagdagan pa kita ng isa. Martes, nabigyan na kita ng isa. Yan. Pang 45 ako. Baby pa lang yung bahay mo. Baka di mo na ako mag-LS. Bakit Idol? In-check. Nangyari. Oo nga, mag-alas 10 na. Hindi ka pa nag-LS eh. Hindi, pagkatapos ko, di ikaw naman mamayang hapon. Ilang oras na ba? 10, 11. Eh, kahit magkuhan na ako, hapon. Push mo Idol, mamayang hapon. Gabi dyan, mamayang gabi dyan. Umpisa mo ng 6 yan. 6 onwards. Ano mga problem? Sige lang, magipagdikitan na kayo. Marami pa kayong dinakitan dyan. Magawa lang kayo ng bahay nyo. Ayan. Magipapalitan lang kayo ng dikit yan. Yan lang po tayo rito sa mundo ng YT. Give and take, tulungan yan. Mga 2 oras pa lang ako. Ayan. May tawag ulit. Hello. Yes. Good morning. Ah. Mechanical. 1180. Check the email. And this, you see, there's an email. You know that one is for mechanical. The V-Force is by local. You know if local is this. Okay. Take it from them again. Ay, nako. Ayan. Shout out, Incheck Beho. Di mo binigyan ng jacket si Rambo kahapon. Di ba siya, ano ka ba kahapon sa kanya? Baka hindi ka napansin. Hindi kita napansin din dun eh. Pinsan. Baka kasi instant bukas, gamitin mo yung ninja mo pagpasok sa kanya. Hindi siya mag-LS ngayon. Gamitin mo ang ninja mo yan. Bersalamig, si Mami D, ang kanyang main is si Incheck Beho. Yan. Ibaba ko yung bahay ni Incheck Beho. Saglit lang. Magbakas lang kayo. Ibaba ko bahay niya. Malaki na rin kanyang bahay. Kasi hindi pa siya money. Kaya, nakitisan na yung mag-LS. Ano ba kayong bahay niya?
Oh, pwede na to. 1 minute and 29 seconds. Yan. Yan. Check ba ako si Mami Junisha? Ito, Barcelona, Mig. Ito po ang dikitan mo. Yan. Ninja lang yan si Mami Junisha. Magbakas kayo. Yan sa nilapag ko. Yan. Kay kanyan. Kay Mami Junisha si Incheck Beho. Yan. Saka na yan. Dikitan nyo siya. Magbakas lang kayo. Okay, mag-alala. Magbakas kayo. Maglagay kayo ng hashtag. Maglagay kayo. Marlo, yan. Dito niya si, tulog siya. Siya yan, Mami Jun siya. Magpatulog daw siya. Yan. Thumbs up dan, sabi ni Inday Garus Ninja 2. Yan, salamat. Sis Inday, salamat sa pagpasok sa aking LS. Yan, salamat sa pagtamsak. Yan. Virgin Gun to you, sabi ni Persula Mig. Yan. Persula Mig, ang dikitan mo, hindi si Mami D, ang dikitan mo yung pag ni Kuya Marlo Media 3. Si Chick Beho, magbakas ka, maglagay kayo ng yung Local ng screw fisher. ABC screw. ABC screw. Sa iyo? Local. Ito yung magkano. Magkano? Ah, local. ABC screw. Ito wala dito. Mali. Kaya lang bagay request na, no? Pati mechanical. Mechanical electrical. PVC screw. Yan. Mas mukhang sa electrical. Local. Hindi tayo nag-local sa electrical. Local tayo. Ang gamit na local. Hindi. Hindi siya Fisher. Fisher din? Hindi siya fisher. Ah, Local. sumit lang. Sumit lang ah. Screw. Sisama to. Ano? Per box. Ano? Take this one. You are not here. Give to Waka also. Wait lang guys ha. Work first ako. Per pieces 0.065. 0.065 per pieces. Yan. Sorry guys ha. Busy si host sa trabaho. Yan. Ano ba ng bahay si Mother Nature? Yan. Yan, rapper. Yan, rapper din si Chick Beho. Mother Nature. Yan. So, either in Chick Beho is a rapper also. Yan. Huwag ko point per pieces 0.065. Ilang pieces ang box? Isang libo. 100 per box. Ano? Yes. We go to your PVC. That's or PVC screw. Yan. Ako po work din habang nakatambay pattern make here. O, sa pagtamsak yan. Salamat at pagtamsak at BGs guys. Yan.
Salamat na marami yan. Nagkuba ng Basper sa lumig yan. Baka hindi niya pa siya nakadikitan guys. Yan. Asa na sila Liachi na wala na yata. Sa LS question wala nga eh. Wala nga LSC idol check. Natulog daw. 100 per 100. 100 numbers per box. PVC screw fisher. Yan, 0.065 per piece. Yan. Yung isang box 100. Ah, Tapos yung per piece is 0.065. 065 ba? Hindi 0.65. 065. 100 per box. Ah. Ayan, nagaba ng bahay si Wonder Lady. Best friend ko na rapper agad. Best. Ang patingin na. Okay, sige. Dagdagan ko. May ikaw na ba siya? Box. Bakit? May album na ba siya? Ayan. Pro RB yan. Saran ko ano. Yan. Nadikit ka na. Wonder Nature. Si Inchik Beho is a rapper also. Yan. Rapper din si Inchik Beho. Yan, Just Shine. Nagawa ng bahay. Balik. Ramay ko sa balik. Yan. Virgin B. Yan. Nagawa ng bahay. Sabi po kay Marlo. Sabi ni Wonder Nature. Yan. Yung beat niya, Wonder Nature, tanong mo kung sa kanya yung beat niya. Yung background beat niya. Kung hindi siya pinalo ni Lolo. Kasi yung kay Idol yung Chick Beo, yung mga kanta niya, pinapalo siya ni Lolo kasi kumukuha siya ng beat. Kay Whitey rin. So, pag nilagyan niya ng kanta, nagagalit na si Lolo. Yan. Just Shine. Beng Asuncion, salamat sa balik, sabi niya. Dali guys, trabaho lang tayo ha. Pero ano to? Bakit pa pinadala? Pero mga naman sa rito. Nalitan pa ako din sa iyo. Pero logistics to.
Saglit lang guys ha. Work mode muna ako. Ayan. Ayan ang babae. Ayan. Ayan. Salamat sa pagbalik, Mary B. Mary Jane. Ayan. Salamat sa pagbalik sa kanila. Salamat. Pas. Bakit walang music card? Pili na.
Emily, Fasha, Pascual. Ga-add sa akin. May mga video ni siya. Isha. Diyan naka-video lang sila. Salamat po guys.
Hmm? Senyorita. Ayan, lima na lang nanonood. Nawala na lahat. Yan. Ticket na lang. Ang kulang. Ticket na lang ang kulang, guys. Ticket na lang, men.
Salamat din na MJ. Congrats ulit sa'yo.
Yes. I'm fine, good. I already put in the table. Maybe. Okay, okay. It's with him already? It's already with him? Okay, okay. This, this one sent by Sakib. This one for the what you call this one? This certificates. This one now this one is because this one will shoulder by RAIL I think. So I don't know what this one will shoulder by RAIL as per their can you give to Juma? As per Sakib last time he asked me to give to you. But maybe this one for Miss. Hmm. Uh, yeah, I think this one for Mr. Juma because Sakib tell me to give it to you. This one. Yeah, I already put in the table. I said put there. Later I will send the RAM. Okay. Okay, boss. Sorry, busy sa host. Martes Bara, yan. Salamat. Magbaba ka ng bahay mo.
Yan. Barahay sisikap. Muna tayo. Sabi ni Virginia. Asan kayo ngayon? Sa Pilipinas ba kayo? Dumating na amo ko. Pasilip mo lang. See you later. Maya. Maraming salamat po sa inyo. God bless din. Salamat din. Walang problema. Wala naman. Ano ka po? Kumusta dyan Singapore? Ingat ka dyan Singapore, ha? Mamahal naman dito. Okay naman na dito bumaba na ang bilang cases dito sa tuloy-tuloy na. Oo, dito rin pababa naman na rin dito.
Mamahal naman.
sa upshare yung sa pangatlong buwan. Sa visa. Ano bang sabi? Hindi, ito yung settlement. Ayaw ko natin. Oo. Okay. Ako kami bigyan sa akin. Binigyan na. Ganun. Ah, Kailan balis mo? hindi ko alam. Ano kailan? Eh, anong date Sabi na? ata tayo eh. 25 sa akin. May ticket ka? Wala pa din. Wala pa nga eh. Eh, hindi pa ako nag-stop. Hindi po. Kano basic mo? 1.7 eh. Oh, kasi 13 days lang. Ah, days mo. Kung ano. 30. So, tabi pumasok ngayon. Hindi, pero kung kasi ngayon daw, sa pagbalik ko, sasahurin ko to. Ah, gano'n? Totoo? Ewan ko. Pero ang sabi kasi nila, di ba 3 buwan yung bakasyon ko? Oo, ako 80 days lang eh. 8 days lang. Oo, hindi kasi ma-expire ng 27 yung ikama, di ba? Oo. Eh, kailangan dumating 2 weeks before. Bilis naman. Okay lang. 80 Paano, days. Eh, may quarantine pa tayo doon. pinapatanong nga niya sa iyo kung paano magbayad dun sa upshare. Di ba sa upshare ako magbabayad pag sa ako? Sabi mo ba? Kaya mo ba? Hindi ko alam. Pag hindi ka nakabayad, hindi ako makakabayad dito. Oh, shit. Kasi 3 buwan yung bakasyon ko eh. Oo, yung isang buwan, yung sagot nila yung 60 days. Oo. So, 1 month ang mabayaran. Oo. Sa akin. Ang baba naman. Paano kaya yun? Ang baba. Hindi ko vacation money. Kasama na vacation money. Dito na. Asan yung vacation money dito? Ang sahod mo? Ah, mali kasi yung sahod. Oo, Dahil ka mali. dito. Ayaw kasi lagyan ni Joey. Ano sa tinlis lang kasi, 1.7. Ako nga. Request ako ng taas-taas ng evaluation. Hindi mo nag-binigyan. Wala. Yun, Pagkakasya mo ito na 3 buwan. 3 buwan. Magtrabaho ka doon. Oo. Magpahinga ka na 1 buwan tapos Trabaho. trabaho ka ng sideline. Ako din eh. Plano ko eh. Oo. Hindi ka kakasya. Kailangan may trabaho doon. Sa Upshare, hindi ko sure kung by card o ano. Eh, paano ba? Kung nabalik naman tayo, ikartas na nila sa sahod. Yun ang sabi ko sa kanya. Ikaltas na lang. Kaso hindi naman, hindi pwede sabi niya. Paano yun? Di ba? May account naman ako sa kanila. Sila mag-ibigay ng 90 days. Oo. Sana inawas na dyan. Basic, di ba? Sa kakuha, Oo. nagtatrabaho pa ako dito. Itong unang araw ko sa Yung kata niya eh, 90 days bibigyan nila ng visa. O 3 months yung ano. Ang sagot nila 60 days. Okay? I-issue ko ngayon ng 90 days. 90 days. Automatic yan, i-issue ko ng 90 days eh. Pero, yung 60 days sagot nila to, company. Ayun yung another 1 month, 30 days. is automatic na ikukuha nila yan. So, hindi ka pwede mag-apply ng... Yun nga eh. Di ba? Kung mag-apply ako, edi 120 days ko na. What? O kaya 120 days. 120 days ko na. Kung tayo mag-apply ng extension ng kwan, Yun nga. isatag ko ito, magpaparebook na ako. Iwan ko kung ano. Kung gano'n diskarte na ako, makikita ko na yung visa na is 6 days lang nilagay nila. Oo. Wala problema. Makita ko lang. Paano kaya yun? Magpuha ka lang siguro doon. Bayad online. Hindi ko na alam kung paano din eh. Hindi ko pa ako napagsubok eh. Hindi ko try before. I-recall ko muna ulit dito.
ng pagkain. Magutom ako. Can you ask Nissan to buy me also food? I will pay. I'm hungry. Ask him, Marlo, ask ka lang. Why? Okay. Palas. No problem, let's keep it, huh? This one is okay, but this two, I don't, this is new item, huh? The one side. Okay. But this chain block latch we already purchased before. I will check. This is you will found from safety, huh? Okay. Ay, bakit po may tuwad? Oo, may tuwad nga. May bitter. Unang ka nga, 4 eh. Hindi ko alam. Thanks po ho sa support. God bless. God bless din. God bless din sa iyo. Ayan. Saglit lang guys ha. PCR lang ako. PCR lang.
Marmer. Oh, yan. Salamat sa pagtamsak. Salamat sa pagtamsak. Yan. Baka ng bahay mo. Hindi ka ni Kwan. GM Likas. GM Castro. Welcome po ako kaya medyo busy na konti. Okay na. Kaya ito. Inom kasi ako ng malamig na tubig kagabi. Inom kasi ako ng malalamig kagabi. Yan tuloy. Pauwi pa naman ako. Nakabahan tuloy ako. Eh, Jesus name, wala lang to. JM, di kita mo nga si Mer. Yan. Dagdagan din kita, Mer. Dagdagan kita. Yan. Kailan dalawa. Pumunta ka sa aking bahay. I'll give you 2. Baby ka pala, Mer. Baby pala yung bahay mo. Nagdagan po kita ng dalawa po. Yan. 28 and dagan pa kita. Diyan, pag di kita kakaikuan, Mer, magbabakar ng bahay mo. Yan. Ito. Didikitan pa kita ng isa, ha? Nagdagan na kita doon. Tapos dito pa. So, bali dalawa. Ayan. Okay na sa isa. Ayan. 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 Ayan, ha? Kung hindi ko nakakakita, ano ka naman. Kanina sana, GM, dami nila kanina. Napag-graduate ako. Nag-graduate kanina. Yan. Wala ko ka. Kuya Chin, Kuya Sisi ko, Kuya Walo madaldal. Nakakain ng maraming Kuya maraming taong chawat. Ano yan? Ang mga hindi pa hindi kita mo si Conor para kan mabalikan kanya. Mer, bigyan na kita ng dalawa. May tuwad ako eh. Yan. Bago Cisco yata baka hindi ko siya natanong kasi tuloy niya kanina pa. Bangot di ko siya kausap sa kanya.
ka pa ba alam? Ayan, si JM, nakikita na kita yan. Okay lang JM, sayang, dami kanina. Wala, bigyan kita ng dalawa ha, salamat pagpasok na ito. Ayan. Tama sa kanya si host. Ayan, Aileen, tamsak ng host. Sabi ni Aileen, yan. Salamat sa pagpunta mo. Ayan, mag-shoutout yan. Ayan, magaba ka ng bahay mo para makadikitan mo si JM at saka si Mer. Ang galera yan. Hanggang sila. Okay na. Mute ko lang, mute.